ginawa mo, Anton? Kasi naman, kayo din ang may kasalanan eh. Ha, Rafael? Wala na nga kayong kapera-pera. Ha, palo? Ulit. Gusto mo ba palo? Di ba, alis? Naku. Anton, gusto mo palo? Ha, what is that? What is that, Anton? Anong ginawa mo? Ni mo ka, ni. Look at your face, oh. Ay, naku naman. Magbe-bake ka ba? Magbe-bake ka ba, Anton? Ha, ba't nilagay mo sa mukha mo yan? Rafael, stop. Rafael. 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 Gusto mo ba palo? Ha? Gusto mo palo? No, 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 no. Yeah. Gusto mo palo? Ha? Gusto mo? Baby, Yeah. What are you doing, Anton? Ay, talaga naman. Give me that. Give me that. Yeah? Oh, see? Ha? Magbe-bake ka ba? Ayan, ayan, mapupu. Ayan na, ayan na. Ah.